Ang panahon ng pagdadalamhati ay panahon ng kalungkutan at kadalasan ay panahon din ng paghihintay sa paghilom ng pusong nangungulila. Ito yung time na mas nauunawaan ng tao ang kawalan mo ng focus at sigla sa iyong ginagawa dahil alam nila na may pinagdadaanan ka. Sa panahon din ng dalamhati ay kadalasan nagkakaroon tayo ng malalalim na realizations. Yung mga kaisipan na madalas ay nagsisimula sa kung alam ko lang, kung nabigyan ko lang ng panahon, kung ganito ang aking ginawa. Ang mga ito at marami pang ibang mga kung at sana na paulit-ulit nasasagi sa ating mga isipan. May mga tao na mabilis makamove on sa buhay sa kabila ng kanilang kawalan. Marahil bunga ito ng suporta at pakikiramay ng ibang tao na malapit sa kanila. Maaari din namang naibsa ng bahagi ng problema dahil sa tulong na natanggap mula sa iba. Meron din namang mga lalong nakita ang hirap ng buhay dahil matapos na mamatayan ay natambakan pa ng mga responsibilidad at mga obligasyon na hindi inaasahang matanggap ng biglaan. Dagdag pa dyan ang stress sa paglakad ng mga dokumento at mga pera sa bangko kung mayroong naitabi. Naalala ko noon ang hirap ng ilang kakilala. Nagdadalamhati habang sila mismo ay naka-quarantine. Hindi na nila naihatid sa huling hantungan ng labi ng mahal sa buhay dahil hindi sila maaaring lumabas. Hindi din naging madali at mabilis ang proseso ng pagkuhan ng pera sa bangko dahil sa mga papeles na kailangan sanang pirmahan noong taong namatay na. Lugmok na nga, lalo pang lumubog at nahirapan. Lungkot na lang ba ang pwedeng maranasan sa panahon ng dalamhati? O maaari din itong maging mabiyaya para sa naulila? Ang sabi ng Bible, maaaring sa gabi ay may pagluha pero pagsapit ng umaga ay may ligaya. Ang dalamhati ay isang pansamantalang proseso na maaaring maging panahon din ng pagbabago at paglago. Ang ligaya o comfort ay maaaring maranasan kung handa nating unawain na ang pagdadalamhati ay bahagi ng pamumuhay sa mundo kung saan ang lahat ay pansamantala. Maaaring maging panahon ng pagkaranas ng pagkilos ng Diyos, ang panahon ng dalamhati kung tayo ay mananangan sa Diyos at magiging sensitibo sa Kanyang pagkilos. Maaaring maging panahon din ng pagbabago ang panahon ng dalamhati kung matututunan nating harapin ang mga pagkukulang at baguhin ang ating pamumuhay base sa mga aral na natutunan sa panahon ng pagdadalamhati. Hindi lahat ay bubuti pagkatapos magdalamhati. Merong magiging bitter. At meron din namang mas matututo at mas lalago. Tandaan mo na ang pagsama ng Diyos ay nasa iyo pa din, maging sa panahon ng pagdadalamhati. Maaari mong piliin ang paglago sa gitna ng pagdadalamhati. Posible ito dahil sa presensya ng Diyos sa buhay mo. Asa ka ba?